Magandang tanghali po sa inyong lahat na aking mga kaibigan, mga viewers at subscriber ng aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay mayroon po tayong gagawin na kung paano po tayo nagagawa ng calcium nitrate organic foliar fertilizer sa pamagitan ng fermentation. Ito po ang isa po sa pinagkukunan ng sangkap ng calcium sa ating ginagawang fertilizer ay ito pong eggshell. Itong eggshell ng manok. Ito pong eggshell ng manok. Kakaiba po ito sa ibang eggshell kasi po organic po ito. Yung native chicken natin, na pinagkukunan, yun pong ginagamit natin ng pagluluto. Yun pong ito po ang eggshell na gagamitin natin. So ito po ay itlog ng ating mga native chicken. So nagluluto tayo ng ulam, so inipon natin ang mga shells at ito na, no? Yung una pong gagawin natin ay sasanglagin po natin ito, no, para po magiging brownish po ito, no, kasi po kailangan nating sasanglagin na to para magiging brown siya, kasi po yung calcium po gagawin po natin ng kakaunting calcium ating oxidize po, no, calcium dioxide. So ito po ang mayroon na tayong apoy. Sasanglagin natin hanggang kailan siya, kasi po mayroon po itong kakaunting moisture content. Hintayin natin hanggang magiging brownish na po ito, no? Yung kanyang kulay mag-iba na po, no? So yun pong calcium nitrate, ito po ang ginagamit sa palabas ng bulaklak ng mangga, no? Ito po ay isang fertilizer. Isa po itong pataba na pinararaan sa dahon, no? Yun pong gagawin natin, ay ito na po yung sa mga pananim natin. Gagawa tayo ng fertilizer, ihalo natin sa spray, at saka yun pong ididilig natin sa puno, no? Yun pong drenching na magdidilig po tayo sa puno ng ating pananim. So titingnan nila po, susundan lang po niyo ito kung ano po ang paraan natin. So mayroon pa rin tayong ihalo na commercial fertilizer na kakaunti, no? Maghahalo tayo halo pa rin tayo ng chemical form ng calcium nitrate. 1 kilo lang sa 1 drum. Kasi po yun pong calcium nitrate na ihalo natin, yun pong mag-uumpinsa na magiging aktibo po itong organic form natin. Kasi po sa ngayon po ay napakamahal pag bibili tayo ng foliar fertilizer, no? Yung pinakamura ay 300 per liter. 300 per liter. So mahal ngayon pag bibili tayo. So gagawa na lang tayo. So yung gagawin natin ay marami yung gagawin natin. 1 drum, no? Mayroon na tayong tubig. Kasi po i-ano muna natin ito, ferment na to natin ng 24 hours at saka natin gagamitin.
So mayroon namang iba na gagawa rin ng natural farming technology system, yun pong calcium phosphate, no? Iba yung calcium phosphate. Yung sa atin naman is calcium nitrate. So maghalo pa rin tayo ng nitrogen, yun pong urea na chemical form, no? Kasi po yun po activate sa ating calcium. So yung calcium natin, pag nahaluan ng nitrogen at saka may lalagay natin sa tubig, ano na yon? Calcium nitrate na yon. So kailangan patatagalin lang natin konti para magiging matapang. Malapit na. So may katagalan ito ng konti. Pero talagang epektibo ito. So pag makagawa tayo ng ganito, makamura tayo sa ating gasto sa ating pagsasaka, at saka epektibo pa, no? So mapatunayan natin sa resulta. So ulitin ko, yung foliar solution natin ay 1 gram. So kinabukasan pa natin i-apply sa ating mga pananim. Kasi yung pananim natin ay marami-rami po. Kailangan marami po ang ipaghahanda natin. Malapit na. So sa ating sa flower inducing po ng mangga at iba pang mga gulay, napakahalaga yun pong calcium nitrate. So sa ating mga gulay, sa paghahanda rin, isa po itong fertilizer foundation ng ating pananim. Okay. Ito po kahalaga ang calcium nitrate sa ating pagsasaka. So kailangan matuto tayong gumawa ng ganito para po maka-minimize po tayo sa gastos. Okay, malapit na. So ito na, brownish na, little bit brownish na yung kulay niya. So ilipat na natin sa lusong para po natin, i-powder natin. Okay. So ang sunod natin isa lang, ito po ang seashells natin, no? Idaan natin sa init para po makukuha yung mga bakterya dito. Okay. Okay. So yun lang muna. So habang sinasalang natin itong mga seashells, ito munang eggshells ang natin, babayuhin. Ito, babayuhin na natin. So kailangan po ito magiging pulverize, no, para po ma-mix ito sa tubig. So yung iba naman, mayroon silang blender, i-blend nila, no, para magiging powder form. So yung sa atin naman, ito na lang gagamitin natin. Anyway, sa katagalan nating pagbayo ay magiging pulverized din ito. Malapit na. So hindi pa nakalabas ang pawis natin, powder na. Malapit na.
So, powder na. So, ang sunod natin gagawin ay ilalagay na natin ito sa tubig. No? Tubig ng ating drum. Ito na ang drum natin. Mayroon ng tubig kalahati. So, dadagdagan rin natin ito pag kumpleto na. Okay. Yan. So, halo natin. So, pag tatagal na ito, mag-ferment na ito, yung calcium niya ay hahalo sa tubig. So, ito. Susunod, kuha tayo ng ating mga sangkap. Isa po sa sangkap natin, so mayroon na tayong calcium sa pamagitan ng eggshell. So ito, maglagay rin tayo ng nitrogen, no? Nitrogen. Nitrogen. So nitrogen ito. So yung chemical composition dito, mayroon na tayong calcium, mayroon na tayong nitrogen. Sa tubig, yung chemical formula ng tubig ay hydrogen at saka oxygen. So pag mano na ito, mag chemical combination nito. So calcium, mayroong nitrogen, mayroong oxygen. Pag mano yan, calcium nitrate. So marami po itong calcium dito. Mayroon pa tong idagdag, no? Para po kasi mag-rinsing po tayo, magdidilig po tayo para kumpleto. Haluan na lang natin ng complete fertilizer. Tagi 1 kilo lang po. So complete fertilizer halo natin. Okay? Tagi 1 kilo lang po. Sunod, ito naman ang mahalagang sangkap. Itong chemical form ng calcium nitrate. Ito ang ginagamit sa pabulaklak ng mangga. Kita ko sa inyo. Ito. Ito ang chemical form, calcium nitrate talaga. So, halo pa rin natin dito. Okay. Tagi 1 kilo lang po. Tagi 1 kilo. So, mayroon pang isang sangkap tayo dito. Ito. Ito potassium. Kasi yung ano natin, yung mga pananim natin, kailangan po itong mayroon ding enforcement ng potassium kasi po pagparami ng mga bunga. Pagparami ng mga bunga. So maglalabas ito ng maraming bulaklak. Yung mga bulaklak madidevelop po ito ng para po marami pong matutuloy. So kailangan po ng supplementation ng potassium. Ito potassium. So 1 kilo lang po. 1 kilo. So 1 kilo lang po na potassium. So mayroon na tayo, no? Kompleto na. So haluin natin ito. So mayroon pa tayong idadagdag yung seashells. Kasi po yung seashells ay napakataas po ang kanyang calcium. So ito na po sinasalang nating seashells. Ito na po ang mga seashells natin. Iano na natin ito. Ilagay na natin sa loob ng drum. Ano pong kahalagan itong seashells, no? Kasi po andyan lang ito sa loob ng drum sa ilalim, no? So magpe-ferment siya. So yun pong chemical change niya, yun pong pag ma-ferment siya, halo na po ito sa tubig. So andyan lang po ito sa lahat ng panahon. Halimbawa, magdadagdag pa tayo ng ating solusyon diyan sa drum, andyan lang itong seashells natin.
Yan. So, kompleto na. Oh. So, haluin natin ito. Okay. So, paano po natin ito i-apply? Mayroon pa tayong ito sa application natin sa ating pananim. 1 ligo lang po bawat puno. Yan. Bawat puno ng lahat nating tanim, 1 ligo lang po ang ididilig natin. 1 ligo lang po. So, pupunuin natin ito ng tubig at saka ating tatakipan. Sunod, yon pong paggawa natin as foliar application sa ating pananim. Bawat spray tank ay 2 ligo lang, no? Lagay tayo ng 16 liters na tubig sa ating sprayer, tapos dadagdag tayo ng 2 takos o 2 ligo sa bawat spray tank. So matipid siya, matipid. So yan. So ano pa? So pupunuin natin ito at saka tatakipan. After 24 hours, yan pwede na natin gamitin. So talagang nakapag-ferment na yung mga sangkap nating nilalagay dito. So dagdagan natin ang tubig, pupunuin natin. Pandarin natin ang ating water pump. Okay, ito na po ang solusyon natin. So napupuno na ito. So kailangan po ipaano natin, no? Patatapangin natin ang solusyon natin bago natin i-apply sa ating pananim. So ang gagawin natin ay tatakipan natin ito ng plastic. Para po hindi maka-evaporate pong nitrogen, no? Kasi yung nitrogen po ay mag-evaporate po ito pag hindi natin na sarado. So ito na po ang nagawa natin ngayon sa ating video. Ito na po kung paano tayo nakagawa ng calcium nitrate organic foliar fertilizer. So kinabukasan mag-apply na tayo. Mag-apply na tayo sa ating pananim. So kita nyo, yung talong natin ay talagang medium. Matanda na ito. Matanda na yung talong natin. Pero mayroon pang mga bunga. So yung talong po ay mag-rejuvenate po 'yon. So pag na-applyan natin ng tamang abono at nalaga natin ng maayos, lalabas pa ang kanyang mga bagong bunga, mga magaganda at malusog na bunga. Pero hindi masyadong malaki, pero marami. So sa pamagitan nito makatutulong po ito. So yun pang ibang natin plot ay mayroon tayong okra. So papakita natin pag medyo malaki-laki na. Tapos na po tayo nakapagtanim. So doon mayroon tayong bagong tanim na sitaw. Doon mayroon tayong matagal na sitaw. Yun pong pinakita nyo noon. Na hanggang ngayon nag-harvest pa po ako. So ito, applyan pa rin natin ito. So marami po tayong gagamitan sa ma-applyan sa ating ginawang calcium nitrate organic foliar fertilizer. So sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at sana po ay pag-aralan nyo at i-apply nyo sa inyong sariling pananim diyan sa inyong kanya-kanyang mga sakahan. Hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong papanood. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-share at mag-comment para po makatutulong po kayo sa akin. At pagtiyagaan lang po ninyo ang ating mga advertisement para po makadagdag po ito ng ating revenue at makaipon tayo ng konti para po makagawa pa tayong mga demonstration farm para po makatulong po ako sa inyo at sa iba pang mga kababayan nating nag-uumpisa pa lang po sa pagsasaka. Sa panahon ito,
walang ibang solusyon po sa pag-asinso natin. Yon pong agrikultura natin ay ating palaguin at patibayin. Maraming salamat.